job. Dito na naman ako sa vlog ng anak ko, nakikigulo. Wala akong vlog na sarili. Para buhay yung vlog niya. So for today, unboxing na naman tayo. So pumunta akong SM Fairview Appliance Center. At bumili ako ng Turbo Pro. So, bumili ko niyan kasi wala akong sarili, nangihiram ako sa tatay ko. Tsaka yung sa tatay ko, yung lalagyan ng yung lalagyan ng yung pinakain ganito niya is yung parang kaldero, so hindi mo makita yung loob. So ito, tanggal ko lang ng tali. So yun nga. Yeah. So ang bili ko sa kanya is 2,295. So okay siya trading. Ibang ganong presyo doon. Pero ano yata yung mga Kiowa, Eureka, pero mga ano yata yun, mga convection na yung umiikot na hangin. So maganda sa convection, syempre pinapaikot ko talaga init dun sa loob ng nung vessel nyo, diba? Lang wala akong tiwala sa brand. Sabi ko nga, baka Amark Flex ako. Ang mga murang brand lang naman tayo. Ito 3D, matagal na rin ito subok na. Kaya nga, ba nakalagay sa labas pala muna. 3 to 5 times faster cooking. Wow, try ko. High temperature resistant glass bowl, syempre. Halogen heating element, yan yung may ilaw. Easy operation with timer and temperature control. So may thermostat and timer. And convection functional. Convection din siya. Panalo. Kasi yung Kiowa, di ba? Cooks food evenly from all sides with thermal fuse. Yan lang. Malakas sa kuryente talaga yung mga nagpapainit at nagpapalamig. 1300 watts. So malakas siya. Ang bigat niya, 5.65 kilograms. And ang capacity niya is 10 liters. Unboxin natin. Mamaya de-demo rin tayo. Salangan natin ng isang lechon belly. Alright, di ba? So, what's inside the box? Yung warranty nila, yung resibo lang, di ba sa SM, tinago ko na. Mga medyo lumang model to, kasi mga bago, sa napansin ko natatanggal na yung plug nila. Yung parang sa rice cooker. Ewan ko, yung bago. Ayan, yung parilya at yung pangkuwa. Ayan, so dalawang parilya niya, isang mababa, isang mataas. And ito, pangkuwa ko, alam ko yun. Pangkuwa. Tong na malaki siguro. Hindi ko alam, tama ba? Ayun nga, para makuha niya siya. Pwede niyo salangan ng pizza kasi. So, ito siya. So, yung temperature niya hanggang 250. Okay? Timer niya hanggang 60. So, pag binuksan niyo siya, ilaw yung loob. May ilaw dyan, yung halogen. Kasi ilaw to. At ilaw to. Ang use nitong temperature or yung thermostat, kunyari sinet mo sa 200, pag na-reach na yung 200, kusa siyang mamamatay. Parang ref, di ba? Mga oven. Pag namatay siya, okay, tipid na yon. Kaya huwag kayo bukas ng bukas. Pag namumina yung temperature sa loob, pag bumaba, bukas na naman siya. Okay. Itong handle, ito na rin yung on-off niya. So pag nakaganyan, off yan. The usual na traditional turbo, binaba nyo, on yun. So yun. Tapos yung vessel niya naman, sa loob ito yung warranty, yung manual, and yung service centers, mga listahan. So tatlo lang ang documents sa loob. Yun nga, yung service centers. Pero 1 year warranty siya, sa SM ko lang babalik. Yung warranty, hindi naman daw kailangan, basta yung resibo, and yung manual. Which kailangan pa ba natin yan? Simula bata, nagtuturbo na tayo. So, ito yung vessel. Ang importante sa turbo, aray. Yes. Ito yung patungan niya. Yan, dapat may patungan yan talaga. Ito na mahirap dito kasi. Baka mabasa. Ito, importante ito. Kasi wala ito, ilagay nyo itong yung nagpapainit, ang baba niya. So kung yung mga chicken nyo malaki, or yung lechon belly nyo malaki, sunog yung taas nun. Kaya sabihin mong convection siya. So ganyan. Ayan. Diba?
nyo, buksan natin, makita nyo yung ilaw yan. Ayan. So ito, tatry natin nga dito sa, ano ba to? Ano ba? Maliit na baboy lang. Testing muna. Ang ingredients. Paminta. Para medyo sibulitsyon. Tanglad. Laurel. Bawang. Sibuyas. At dahon ng sibuyas. Okay, so linisin muna natin yung sangkalan. Actually, hindi ko kasi ginagamitan ng mga kahit anong karne yung sangkalan na yan. Dito ako sa plastic. Yan. So, yung next step po natin is gigilitan ko siya sa likod. Yung karne lang mismo. Kasi nga, hindi na nga natin siya i-marinate. So, dyan natin isisingit yung mga aromatics like laurel, bawang, sibuyas, salt and pepper para mas pumasok siya sa lasa. Tapos, syempre, yun nga, sabi ko nga, since hindi naman natin siya i-marinate, gagawa natin siya ng brine solution. Ito, tubig lang yan na may asin. Ang ano raw niyan, ang part ng asin sa 1 litro, 1 kutsarang asin. Hindi ko na sinukat. Hindi ko naman ibababad na matagal. After 10 minutes, go na tayo dyan. So, ito na nga yung mga aromatics. Chinap ko na yan. Bawang, laurel, at sibuyas. So, kung sa dami, bahala na kayo. Ito naman yung tanglad, tinanggal ko na rin yung dahon. Actually, pwede yung sama yung dahon, kaso maliit yung pork. Pinadtad ko na lang siya. So, as usual, punas-punas bago magsimula. At sabi ko nga, lagay ang sangkalan, hindi ko nilalatagan ng karne yan. Kinis niyan. Diba? Ayan, punasan lang natin ng onte. At lagay na natin ng salt and pepper. Ayan, singitan natin siya dun sa mga hiniwaan ko kanina. Para pasok ang lasa. Pwede nyo damihan yung asin, di ba? Kung sibulit yun ang gusto nyo, medyo maalat talaga yun. Nakalat nyo lang siya. Himas-himasin nyo yung hiwa. Magaling naman kayo maghimas ng hiwa. Yung laurel, silingit ko dun sa loob. Mampabango, yung bawang at sibuyas din. Yan, lagay nyo lang lahat. Pag di kumasya, okay lang. Pag ni-roll nyo, may nalaglag, balik nyo kung ayaw nyo. Diba? Teka, kailangan ko ng tulong dito mag-roll. Pero ito ang itsura niya. Barubal muna kasi testingin lang naman natin yung ano ba yun? Yung 3D Turbo Roaster. So yan, nandito yung aking asawa. Patulong lang ako para mabuhol ko lang yung magkabilang dulo. Yung tawag sila dito, yung butchers, ewan, basta yung buhol para masisikipan mo pa siya. Pati yung tali, hindi naman PC tawag yan, something butcher din, butcher string, ewan, pero shoutout dun sa taga SM, binigyan ako ng tali. So sabi ko sa kanya, tuwing bibili ko ng belly lechon sa kanya, belly lechon, hingi na lang ako ng tali, no problem naman daw. So tayo, gupit-gupitin ko lang yung sobrang tali. Actually, mahirap kasi tanggalin yan pag naluto. Punas ulit. Si Boy punas ako eh. Yan. Linisin nyo lang. Pwede nyo rin putulin yung tanglad kung gusto nyo yung sa dulo. Pero ako, ayoko. Yan. Tapos set aside natin. Since makapal yung karne nito, naisip ko, ibalot ko muna sa foil. Para hindi masunog. Mga nakaano dyan, foil baka masuka kayo. Up, down. Asan ba yung pork ko, bisit? Ayan. So, bago natin isara, aasilan ko na rin yan. Yan, so balot nyo lang na maayos. Actually, kahit hindi maayos, basta balot siya. Kasi yung importante dyan, parang may steam lang siya dun sa oven or parang pinaputok. So, in that way, mas maluto ng una yung loob, hindi masunog yung labas. So, isa lang na natin to. So, ito, 40 minutes na siya at 180 degrees
Celsius. Kung napapansin nyo, pinoil ko. Una, dapat wala, rekta na yan. Kasi medyo mataba yung karne nung nabili ko. So para sure na maluto yung loob. Hindi masunog masyado yung labas. Ito, tatanggalin ko na yung foil. O yan, busuhan muna natin. Ay, okay na yung loob nito. Mahabol na to kahit tanggalin na natin yung foil. Pero, balik natin yung sabaw, mga idol. Actually, yung mag-iba nito, no tubigan yan. Kasi nga, imo-moisturize na yung niluluto nyo, hindi magdadry. Eh ako, yan na lang, pwede na yan. May tubig din yan. May oil pa. Oh, saan ka pa? So, ang unahin natin is yung ilalim. Bakit? Para yung huling maluluto, yung ibabaw, yun ang mainit. Pag sinerve natin, di ba, yun ang unang titirahin. So, takpan lang natin. Iset natin siya ulit ng same na lang. Ano nga ba yun? 180. Yung timer, balik natin sa 1 hour. Thermostat natin is at 180 degrees. So, balikan natin after an hour. So, ito na yung unang first hour niya. Pwede na rin yung kabila. Balik rin na natin. So, since makapal nga yung taba, ay may laman, 40 minutes ko siya naka-foil, kasi ito 1 hour, binaliktad ko muna. Para ang huling, maluluto yung likod, which is yung itaas pag sinerve natin mamaya. Serve natin sa sarili natin. In total, naka 1 hour, 40 minutes na tayo at 180. Pero yung 40 minutes na una, 180, pero nasa foil. Tapos, yung sunod 1 hour, nakabaliktad. So, ngayon, yan naman. So, ganun ulit, 180, and then 1 hour. So, nakailan na lahat? 1 hour, 40. Tapos ito, 40 minutes ulit. So, 40 minutes ng una, 1 hour yung kasunod, tapos 40 minutes ulit. Parang okay na yata siya. Guys, so final verdict ko dito sa turbo roaster na to is 5/5. Mas mabilis siya magluto kasi dati 4 hours inabot. Nung gumamit ako ng turbo, conventional siya, mura siya, and may halo dyan siya. So, goods to mga lods. Ayan, may kumagat na kagad. Thank you, bye-bye!